Ako si Edu at ang kwento na ibabahagi ko ay tungkol sa sarili kong karanasan. Taong 1968, bago pa man kami lumipat sa General Santos ay nakatira kami sa Agusan, kung saan ako nakaranas ng pangyayari na kailanman hindi ko makakalimutan. Nasa 11 anyos pa lamang ako nang maranasan ko mga bagay na noon ay inaakala kong guni-guni lamang. Malayo ang lugar namin sa bayan. Kapag nilalakad namin ay kulang-kulang ang isang araw bago namin marating ang bayan noon, kung saan doon kami bumibili ng aming pangangailangan. Kaya kapag pumupunta kami sa bayan ay kailangang mabili na ang lahat ng aming pangangailangan noon. Napakahirap para sa amin kapag may makaligtaan kaming kahit isa man lamang sa aming mga bibilhin. Tiyak na sa susunod pa naming pagbaba sa bundok ang kasunod naming pagbili ng bagay na yon. Sa kabilang daan ay may kagandahan din ang manirahan sa ganitong lugar. Napapaligiran kami ng tubig. Nilalagyan lamang namin ito ng buong kawayan na tinanggalan namin ng buko. At doon na lang ang daluyan ng tubig papunta sa bahay. Marami din kaming nakukuhang iba't ibang uri ng isda sa ilog. At yon ang nagsisilbi naming ulam. At iba-iba rin ang uri ng pananim naming gulay na siya ring dinadala namin sa patag noon. Para ibenta. Para pambili ng aming kailanganin sa loob ng bahay. Sa edad ko na yon ay batak na ako sa trabaho sa bukid. Partikular na sa pagsasaka. At kapag nag-aaral kami sa patag ay kailangan naming magising 3:00 na madaling araw para makarating lamang sa eskwelahan sa tamang oras. Napakahirap ng sitwasyon naming yon kung naiisip ko sa panahon ngayon. Isang araw, sinabihan ako ni tatay na ayusin ko na mga lalagyanan ng aming maaani. Dali-dali ko itong inihanda para kunin ko na lang kinaumagahan. Kahit nakakapagod na mag-ani ay hindi ko ito iniinda dahil alam kong bababa kami sa bayan kinabukasan. Mga mani at kamote ang aming aanihin sa araw na ito. Medyo mahirap at matrabaho ang pag-aani ng mani. Pero mas naiisip ko ang aming mga bibilin bukas kung kaya't masaya ako habang nag-aani kami ng aming mga ibinibenta. Habang nag-aani, may lumapit na kalugar namin. Nagtatanong kung nakita ba namin ang anak niyang panganay na noon ay kaedad ko lamang. Sabi namin hindi. At sinabi na lamang namin na baka nawili lamang yun sa kakalaro. Pero nagulat kami nang sinabi nito na nung gabi pa, hindi umano nakauwi ang kanyang anak noon. Kaya imbis na mag-ani kami ng umagang yon ay tumulong na kami sa paghahanap ng nawawala kong kababata. Dali-dali na akong sumunod kay tatay. Hinanap namin si Fidel hanggang sa marinig naming sumigaw ang isa naming kalugar na may nakita silang bata sa tabi ng malaking bato. Kung tawagin namin sa lugar na yon, Tore. Nang pinuntahan namin ang lugar ay kaagad kong nakita si Fidel na nakatihaya. Parang natutulog lang. Kung kaya't kaagad itong kinarga ng kanyang ama para iuwi sa kanila. Kami naman ni tatay ay muli nang bumalik sa aming ginagawa noon. Kinahapunan, dumaan ang isa naming kalugar na sumama sa bahay nila Fidel. Tinanong ito ni tatay kung ano ang nangyari kay Fidel noon. Ay naman dito, naghahanap pa ng manggagamot ang magulang nito. At mukhang nasa mabuting kalagayan naman ang bata. Nagpasalamat naman dito si tatay. At nagsabi na sana nga ay maayos ng bata noon. At nakatulog lang talaga sa lugar. Kinabukasan, maaga pa kaming umalis ni tatay pababa sa patag. Nang sa daan ay may nakasabayan kami na kalugar din namin. Napag-usapan nila si Fidel. Hindi ako naniniwala na walang masamang nangyari sa batang yon. Wika ni Mang Ibo. Bakit pre? Anong sa tingin mo nangyari? Alam mo pre, makikita naman sa itsura ng bata habang natutulog eh.
Nagiging kulay lila na ang ilalim ng bahagi ng kilay niya. Maging yung dulo ng mga kuko. Napaisip si tatay. Totoo nga namang hindi normal ang ganong klase ng kulay sa tao. Paano yun, pre? Sa tingin mo ba may nambibiktima sa bata? Kagad namang sumagot ito na hindi siya manggagamot kung kaya't ayaw niyang kumpirmahin ang kanyang mga guni-guni. Para sa kanya ay mahirap ang magbitaw ng salita hanggat hindi niya pa nakikita ang totoong kalagayan ng bata noon. Wala din siyang alam sa panggagamot kung kaya't hindi din siya makakapagpabigay ng komento sa mga nangyari. Mahigit 12:00 na nang makarating kami sa patag. Kagad na sana naming ilalatag ang banig na paglalagyan namin ng aming paninda. Pero hindi pa man namin na ilalabas sa mga ito, ay may lumapit ng mamimili. Saglit nitong tiningnan ang aming paninda at nasorpresa kami ni tatay nang kaagad nitong binili lahat. Kaya't madali kaming nakauwi ng araw na yon. Panay ang pagpapaalala ko kay tatay ng lahat ng aming mga kailangang bilhin. Nang matapos na naming mabili lahat ng pangangailangan, umuwi na kami. Habang nasa kalagitnaan na kami ng paglalakad ay bigla namang bumuhos sa malakas na ulan. Wala kaming nagawa kundi ang maghanap na lamang ng masisilungan noon. Kumuha si tatay ng dahon ng saging para may takip man lamang kami sa aming ulo. Nang maya-maya pa, may matanda na lumapit sa amin at nagtanong kung bakit hindi man lamang kami lumapit sa kabahayan at makisilong noon. Ay naman kay tatay, sarado naman kasi ang mga kabahayan kaya nahihiya na siyang tumawag. Niyaya kami ng matanda sa kanyang kubo. Maliit lamang at luma na ang kubo nito tingnan sa labas pero nang pumasok na kami ni tatay noon, nakakamangha. Napakalawak at napakaganda ng kubo nito sa loob. Maaliwalas din ito na alagang-alaga sa linis. At ang bakuran nito ay iba't ibang uri ng halamang gamot at mga gulay ang nakatanim. Na kung titingnan mo sa malayo, nagmistulang kahoy at puro talahib lang. Puro kasi puno ng tanglad ang pangunahing tanim nito sa entrada na siyang nagmumukhang talahib sa malayo. Manghang-mangha kami ni tatay sa aming nakita. Pero mas pinili naming manahimik. Nagpasalamat na lamang kami dahil pinatuloy niya kami sa kanyang bahay. Natutuwa ko sa inyo mag-ama. Lalong-lalo sa iiho. Nakikita ko kung gaano mo kamahal ang iyong magulang at kung gaano mo sila nirerespeto. Sana'y huwag kang magbago. Ngumiti na lamang kami ni tatay at nagpasalamat noon. Inabisuan naman kami ng matanda na mag-ingat. Kung maaari ay huwag kaming umalis ng walang kasama. At ang kabataan na kagaya ko, dapat ay sinasamahan ng matatanda kapag umaalis. Sinabi din itong marami siyang nabalitaan ng mga kabataang nawawala. Ayon pa dito, nangyari din ang pagkawala ng mga kabataan may 10 taon na ang nakaraan. Kaya ngayon kung maaari hanggat wala kayong importanteng lalakarin, mas mainam nang wag na munang umalis sa inyong bahay. Bili niya sa amin. Sinagot naman ito ni tatay. Gustuin man namin ang manatili sa bahay ay hindi maaari dahil naghahanap buhay kami. Tumangutango na lamang ang matanda. Ilang sandali pa ay pumasok ito sa kanyang silid. At nang lumabas ito ay may daladala na itong kwintas. Parang gawa ito sa kahoy na hindi ko alam kung ano. Pero napakabango ng kahoy na ito. Yun bang yung halimuyak na nagmula rito ay kagaya ng halimuyak ng rosas? Ipinasuot nito sa akin ang kwintas. At ang kay tatay naman ay isang supot na hindi ko alam kung anong laman. Maya-maya pa, humupang ulan. Kaya nagpaalam na kami ni tatay na uuwi na. Binilinan pa kami nitong mag-ingat sa pag-uwi. Nagpasalamat naman kami ni tatay at nagmadali na sa paglalakad noon. Habang naglalakad kami sa gitna ng kakahuyan, may narinig kaming paghuni. Nakakakilabot na nakakatawa ang klase ng paghuni na yon.
Yun bang ungol na parang may ginagawang kababalagan? Pagkatapos ay bigla itong tumutunog na para bang galit na hayop. Hindi namin mahanap-hanap kung saan ang tunog na yon. Nang walang ano-ano, ang ungol na narinig namin ay tila ba naging tunog ng isang mabangis na hayop. Ano yung tunog na yun, Tay? Tanong ko sa ama ko habang nakahawak na sa laylayan ng kanyang damit. Huwag mong pansinin, anak. Dumiretso lang ng lakad. Sagot naman ito. Sinunod ko naman siya. Sinabihan ako ni tatay na mauna na sa kanya at ipinasuot nito sa akin ang kanyang salakot. Bitbit ang aming iuulam ay naglakad naman ako sa unahan ni tatay. Ilang sandali pa ay may isang malaki at napakaitim na nilalang ang tumakbo patawid sa dinadaanan namin. Kinuha naman ni tatay ang langis na binigay sa amin ng matanda at inihaplos sa kanyang itak. Pagkatapos noon ay iwinasiwas niya sa ereyang itak na yon. Himala namang hindi na nagtangkang lumapit pa sa amin ang nilalang na siyang naging dahilan para makauwi kami ng ligtas. Malapit na mag-alas 9 ng gabi na makarating kami sa bahay. Pagdating naman ay ganun na lamang ang saya ni nanay at ng mga kapatid ko nun. Labis kasi ang pag-aalala ng mga ito dahil narinig nila sa aming kalugar ang mga sabi-sabingang may gumagalang aswang nun. Kagad naman akong naglinis ng katawan at nagpalit ng damit pagdating namin ni tatay sa bahay. Kuya, alam mo ba sabi ni Mang Miyong, aswang yung matanda dun sa may daanan papunta sa bayan. Yung nakatira sa kubo na may maraming talahiban? Wika ng kapatid ko. Kailan niya sinabi? Tanong ko naman dito. Ang sagot niya ay kanina lang daw habang nasa bayan kami ni tatay. Lumapit sa kanila si Mang Miyong para magbigay ng babala. Si Mang Miyong ay ang kalugar namin na matagal nang nawala. Ayon kay tatay, bata pa lamang siya nang ganyan nakatanda si Miyong at hanggang ngayon ay ganun pa rin ang kanyang itsura. Wala umanong pinagbago. Dahil sa gabi na kami nakauwi ay gabi na rin kami nakapaghapunan. Si nanay naman ang nagkwento na pumunta si Mang Miyong sa amin at nilapitan ng aking mga kapatid noon. Kagad namang nanlaki ang mga mata ni tatay. Tinanong si nanay kung ano ang ginawa nito. Ayon kay nanay wala naman. Pumunta lang ito para magbigay ng babala tungkol sa matandang naninirahan sa daanan papuntang Patag. Sinabi ni tatay na huwag maniwala sa sinasabi ni Mang Miyong dahil kilala niya ang matandang yon. At alam niya kung bakit matagal itong nawala sa aming lugar. Huwag kang magbigay ng kumpiyansa sa taong yan ha. At yung taong sinisiraan niya, yun yung tunay na albularyo. Paglilinaw ni tatay. Sinabi din ito na kaya nawala si Mang Miyong na mahabang panahon. Sa kadahilanang nadisgrasya nito ang anak ng isang albularya. At dahil sa takot niyang mabalikan ng pamilya nito ay umalis siya kasama ang kanyang asawa at anak noon. At ngayon ay muli itong bumalik. Ang hindi alam ni tatay ay kung ano na ang nangyari sa pamilya niya. Nang marinig ito ng kapatid ko ay napatapik ito sa bunganga niya. Sinabi nito na hinawakan ng matanda ang bunbunan ng bunso naming kapatid na noon ay natutulog na. Nagpanik si tatay pagkarinig niya sa sinabi ng kapatid ko. Dali-dali naming pinuntahan ang bunso kong kapatid noon. Nilalagnat na pala. Kagad kong hinubad ang kwintas na binigay sa akin ng albularyo. Ipinasuot ko sa kapatid ko. Si tatay naman ay kinuha niyang langis at tinaplosan niya ng langis ang ulo ng kapatid ko noon. Ilalim ng tenga, batok at iba pang bahagi ng katawan niya kung saan makikitang pulso. Pagkatapos noon ay bahagyang umaktong susuka ang kapatid ko. Kaagad na nilagay ni tatay ang balde para doon na ito sumuka. Habang nagsusuka, kinupit ni tatay ang parte ng buhok nito na nahawakan ng matanda. Inihalo niya yun sa insenso at sa palaspas. Inilagay niya yon sa siga hanggang sa umusok. Iniikot niyang siga sa kapatid ko ng 7 beses
Pagkatapos ay ang mga naisukan ng kapatid namin na parang buo-buong karne ay nilagay niya din yun sa siga, na siyang sanhi ng pag-usok ng siga na yon. Nagulat kaming lahat dahil napakalakas ng usok na nanggaling sa siga ni tatay. Kasunod doon ay ang mabahong amoy na nanggagaling sa buo-buong karne. Wala namang sinasabi na kung anong orasyon si tatay pero nakita namin ang mabilis na pagkasunog ng karneng yon. Habang tinutupok naman ng apoy ang karne ay naririnig namin na para bang may kung anong ingay sa baba ng bahay. Lumaki ang mga mata ni Elsa nang marinig nito ang hayop na narinig namin kanina ni tatay noon sa daan. Tila ba gusto nitong lumapit sa bahay pero hindi nito magawa-gawa. Narinig pa namin gigil na umalis yon. Pagkalayo nito ay kaagad na gumaan ang temperatura sa paligid. Nawala ang hindi kanais-nais na amoy at bumalik na sa dati na presko ang panahon. Ang bunso ko namang kapatid ay unti-unti nang pinagpapawisan ng noo. Ilang sandali pa ay nawala ng lagnat ng bunso kong kapatid na yon. Naging maayos ng paghinga nito. At maya-maya pa ay komportable na itong nakatulog. Nakahinga naman ng maluwag sina nanay at tatay nang makitang maayos ng kalagayan ng aking kapatid kung kaya't tinapos na namin ang aming hapunan at nagpahinga na rin. Kinabukasan ay hindi ko pa rin tinanggal ang kwintas na binigay ng magagamot sa akin. Hinayaan ko ang bunso ko na munang kapatid ang magsuot nun. Si tatay naman ay sinabihan akong tulungan siyang gumawa ng bakod. Wala kasing bakod ang bahay namin kung kaya't malaya ang sino mang makakapasok sa bakuran. Tinulungan ko si tatay na magputol ng mga bagakay na siyang gagamitin naming pangbakod. Habang ginagawa namin yun sa labas ng bahay, lumapit sa amin si Mang Miyong. Kinakausap nito si tatay ng tungkol sa kung ano-ano. At nang makita ko nitong lumapit ay kaagad itong ngumisi at nagsabing napakabait ko manong bata. Sabay hawak sana sa kamay ko. Pero tila ba bigla itong napaso nang dumampi ang palad nito sa braso ko na hinaplosan ni tatay ng langis nun. Nahintakutan ako nang bigla kong nakita ang biglang pag-iba ng hugis ng mata niya. Pero saglit lamang yon. Kaagad na nawala. Nagkunwari pa itong nakikipag-usap kay tatay habang tinititigan ako. At doon ko naramdaman ang tila ba unti-unting pagkahilo. Walang ano-ano. May narinig kaming pagsipol. Nang lingunin ko ito, ito yung matandang manggagamot na nagpatuloy sa amin ni tatay sa kanyang tirahan. Edo, halika, tulungan mo ako. Kaagad ko namang sinunod na tila ba nawala bigla ang aking pagkahilo nun. Paglapit ko dito, nakita kong may dala-dala itong supot ng kalamansi at luya. Nag-ani daw siya ng kanyang pananim at ako ang naisip niyang bigyan ng kalamansi nun. Mainam kasi itong inumin sa umaga. Kumbaga, meron ka ng natural na bitamina. Nang makita ni Mang Miyong na palapit na si Tatang Heron, dali-dali na itong umalis ng walang paalam. Si tatay naman ay hindi man lamang ito binigyan ng pansin. Pagdating naman namin sa bahay ay kaagad na hinimas ni Tatang Heron ang aking braso. Aba Herman, muntik na itong anak mo ah. Alam kong hindi niya yan makakantitang. Hinaplusan ko yan sila ng langis na galing sa'yo eh. Nakita ko kung gaano siya manggigil kay Edo kanina. Mabuti na lang at alerto ka. Sumagot naman si tatay na ipinasuot ko kasi sa kapatid ko yung binigay niyang kwintas nun. Kaya hinaplasan na lamang niya ako ng langis. Yan nga ang dahilan kung bakit ako nandito. Dinalhan ko ng iba mo pang anak ng pangontra at maging ang iyong asawa. At dahil binigay ko sa kapatid ko ang kwintas, kung kaya't sa akin naman ito isinuot, yung kwintas na sana ay para sa kapatid kong bunso nun. Pati kay tatay ay may binigay din itong pangontra at langis pa.
pati ang patalim na parang tabak na kakurba ang kanyang talim noon. Sinabi nito kay tatay na pagmamay-ari ito ni Lolo noong nabubuhay pa. Doon ko lang naintindihan na si Lolo at si Tatang Hiron ay malapit na magkaibigan. Kaya pala walang sino mang masasamang loob o masasamang nilalang ang gumagawa ng kabulastugan sa amin dahil dito. Pero ngayong bumalik na si Mang Miyong, siya yata ang may malakas na loob na sumambuha kay Tatang Hiron noon. Ilang saglit pa ay may lumapit na kalapit bahay namin. Nagkwento ito na nawawala na naman ang anak ng kalugar namin kagabi. 2 batang nawala. At nang makita nito si Tatang Hiron, dali-dali itong nagalit. Pinagbintangan nito na si Tatang Hiron ang nangunguha ng mga batang nawawala. Sa galit pa nito ay gusto nitong lapitan si Tatang Hiron para tagain ang dala nitong itak pero dali-dali akong tumakbo para harangan siya. Inawat naman kaagad ni Tatay yon at sinabihang kumalma muna at huwag magpadalos-dalos ng desisyon at magpadala sa galit. Kawawa ang mga taong nabulag na mapagkunwaring kabaitan. Kapag hindi pa ninyo imumulat ang inyong mga mata at patuloy na magpapabulag, marami pang kabataan ang mawawala. Hindi lang ang mga kabataan, maging ang mga buntis rin. Alalahanin yung nangyari na ito noon at mangyayaring muli ito ngayon kapag nagpatuloy pa rin sa pagbubulag-bulagan ng mga tao. Wika pa ni Tatang Herman. Hindi kasi ito pinaniniwalaan ng mga tao dahil lamang sa minsang pagkabigo nitong magamot ang isang yanggaw. Lumaki na kasi ang yanggaw sa tiyan ng dalagang yon. Hindi kinaya ng katawan nito at tuluyan itong namatay, na naging sanhi kung bakit tinawag siyang huwad na manggagamot ng taga-baryo. Ang tanging naniwala lamang sa kanya ng mga panahon na yon, si Lolo. Kung kaya't nang nagpaalam na ito ay pinakako ni Tatang Hiron na babantayan niya kami kahit anuman ang mangyari at habang humihinga ito ay walang masamang mangyayari sa amin. Si Tatay naman noon ay napalayo ang loob niya kay Tatang Hiron dahil sa sulsul ng aming kabarangay. Muling nanumbalik ang tiwala niya sa matanda nang naabutan kami ng ulan sa daan at walang ibang naroroon para tumulong kundi siya lang. Dahil sa sinabi niyo ni Tatang Hiron ay natahimik lamang ang aming kalapit-bahay. Maya-maya pa ay kumalma ito. Napaisip ito kung sino ang nangunguha ng mga bata. Dahil nga may isang bata na naman ang nawawala at hindi na alam ng magulang nito kung saan ito hagilapin. Gusto sanang tumulong ni Tatay sa paghahanap pero mas inuna niya munang tapusin ang bakod ng aming bakuran. At dahil naroroon si Tatang Hiron, tinulungan na nito si Tatay. Ang kapitbahay naman namin sa hindi malamang dahilan ay tumulong na rin sa paggawa ng bakod na ito. Bakit bigla kayatang nagpagawa ng bakod, pre? Tanong nito. Ikinuwento naman ni Tatay kung paanong kamuntikan ng mabiktima ang bunso naming kapatid. Sinabi rin ito na kung hindi dahil kay Tatang Hiron, ay siguro wala na rin ang bunso kong kapatid ngayon. Kung hindi naman kaya, kaming dalawa nung naglalakad kami noon at biglang inabutan ng malakas na ulan. Kung wala si Tatang Herman ay baka hindi na rin kami nakauwi pa ng buhay. Namangha naman ito sa ikinuwento ni Tatay at nagtanong ito kung bakit hindi tinutulungan ni Tatang ang ibang tao sa lugar namin. Sinabi ko naman dito na hindi niya maaaring tulungan ang mga tao na walang tiwala sa kakayahan niya. Minsan ay nangyari at minsan na rin siyang nahusgahan, kung kaya't ngayon ang tinutulungan niya lamang ay ang mga taong naniniwala sa kanya. At kami yon. Binilisan na namin ang paggawa ng bakod para naman makatulong na kami sa paghahanap sa anak ng isa naming kalugar. 2:00 ng hapon nang matapos namin ang pagbabakod sa buong paligid ng bakuran. Kumain kami. Saglit na nagpahinga. Makalipas ang kalahating oras ay umalis na kami para tumulong sa paghahanap ng nawawala kong kaedad noon. Bago pa man kami umalis ay inusala ni Tatang Herman ang aming bahay ng puder na kung sakaling gabihin kaming tatlo ay hindi mapaano ang maiiwan sa bahay.
Bago pa man kami makarating sa bahay ng kalugar naming nawawala ay nakita namin si Mang Miyong na siyang kunwari. Nag-aalalay sa mga magulang ng kanyang biktima. Ang masama pa dito, buntis ang ginang at malapit na yatang mga anak yon. Kung kaya't kunwari todo dikit si Mang Minyong sa kanya. Ang pumunta naman sa bahay namin kanina ay inorasyonan ni Tatang Hiron ng sabulag para siya ang magbantay kay Mang Miyong. Sa'yo nakasalalay ang buhay ng buntis at ng anak nito sa sinapupunan niya. Wika sa kanya ni Tatang. Tumango naman ang lalaki at kaagad na lumapit sa ginang. Pagkalapit nito ay pasimple nitong hinaplasan ng langis kahit ang bahagi lamang ng damit nito. Pero si Mang Miyong ay hindi pa rin natitinag. Sa wari ay nakikisimpatya pero kapag pinagtuunan ng pansin ang ginagawa niya, ay malalaman na ang paglapit sa ginang ang pangunahin nitong pakay. Habang naghahanap kami sa batang nawawala ay napadapo kami sa tore, kung saan madalas nakikita ang mga batang nawawala noon. Inikot ko ang bato hanggang sa nakaakyat ako sa taas nito. At nang tumitingin-tingin ako sa paligid nun, sa may hindi kalayuan, meron akong nakitang kubo. Kaagad akong bumaba ng bato at kaagad na nilapitan si Tatang Hiron para ipaalam sa kanya ang nakita ko. Tang, may nakita akong bahay doon. Sabay turo ko sa kinaroroonan ng kubong yon. Na makita nito ang kubo ay kaagad naming tinawag si Tatay. Mahigit 5:00 na ng hapon. Mabilis naming tinahak ang masukal na daan papunta sa kubo. At nakita namin na may dumadaan na doon, kung kaya't nagmadali kaming mapunta ng kubong ito. Pagdating namin sa lugar, si Mang Simon ang nakita naming palakad-lakad sa labas ng kubo na tila ba may hinahanap. Dali-dali ko itong nilapitan at hinawakan sa damit. Sabay senyas ditong huwag maingay. Sumama ito sa akin palapit sa pinagtataguan nila Tatay at tinanong siya ni Tatang Hiron kung bakit siya palakad-lakad sa labas ng kubo nun. Ang sagot naman ni Mang Simon, wala siyang nakita na kubo sa lugar kundi puro talahiban lang. Pero doon dinala ni Mang Miyong ang buntis. Dahil sa sinabi nito ay hinaplos ni Tatang Hiron ang mata ni Mang Simon. At doon niya nakita ang kubo na napapalibutan ng matataas na talahib. Diyan po kayo nagpabalik-balik kanina. Wika ko noon. Sa tingin ko ay hindi lang ang buntis sa makikita natin sa lugar na ito. Wika ni Lolo Hiron. Kasunod nito ay pag-usal nito ng pangtanggal sa bulag para naman makakita na si Tatay at Mang Simon. Kami lang kasi ni Tatang Hiron ang nakakakita ng totoong sitwasyon ng lugar. Pagtanggal ng sabulag sa lugar ay kaagad na namangha si Mang Simon at Tatay sa lugar. Nasa likod kami ng isang kubo na gawa lamang sa baging. Sinabi ni Mang Simon na dito niya sinundan si Miyong at ang buntis nun. Maya-maya pa ay nakarinig na kami ng pag-iyak sa loob ng kubo. Boses yun ng buntis na nagmamakaawa na pakawalan siya. At ang hinagpis ng pag-iyak nito habang tinatawag ang pangalan ng anak niya noon. Maya-maya ay narinig naman nilang boses ng matanda na animoy na sisiyahan sa kanyang nakikita. Sige na, kayo na lang din naman ang huling pagkain ko sa lugar na ito eh. Nakita na ako ng albuladong si Hiron, kung kaya't hindi na ako maaaring manatili pa dito. Pero bago yon, magpapakabusog muna ako. Nagtiimbagang kami sa narinig noon. Kung kaya't hindi na nakatiis pa si Tatang Hiron. Dali-daling binato ng buhay na kataga ang kubo ng aswang. Nakaagad na ikinagiba ng pintuan niya. Pagkagiba, nakita namin ang iba't ibang banga. At sa itaas ng banga ay bawat ulo ng mga batang biktima nito. Na ang pinakabago sa lahat ay ang ulo ng batang nawawala kagabi lang. Napamura naman si Tatay sa nakita namin. Si Miyong ay nagiba ang anyo.
bigla itong naging isang mabangis na aso. Sinugod nitong buntis para lapain nun. Pero kaagad itong tinigal po ni Tatay Heron kung kaya't bumagsak ito sa sahig ng kanyang kubo. Si Mang Simon naman ay dali-daling kinuha ang buntis at tinalalayan. "Ang tagal na panahon mo akong siniraan, demonyo ka!" sabi ni Tatang Heron. Nagmamakaawa pa sana ang nilalang na buhayin siya pero hindi na ito pinakitaan pa ng awa ni Tatang Heron noon. "Kung tutuusin, kulang pa yung buhay mo sa buhay ng mga kabataang kinitil mo." Umiiyak ang nilalang. Nagmamakaawa na paalisin na lamang siya sa lugar at hinding-hindi na siya babalik muli. "Talagang hindi ka na makakapaminsala pa ng iba. Dahil dito pa lang ay tatapusin ko na yung kalokohan mo," wika ni Tatang Heron noon. Matapos lamang itong magbanggit ng mga kataga, walang pagdadalawang isip na sinilaban nito ang nilalang. Ako naman ay inalalayan ng todo iyak na ginang sa bakuran. "Kailangan na nating sunugin ang lugar na ito para tuluyan ang hindi bumalik yung mga nilalang," sabi ng albularyo. Nagwawala man si Miyong habang tinutupok ng apoy ang kubo, pero hindi ito makalabas. Ang ginang naman ay yakap-yakap pa rin ang natirang damit ng kanyang anak. Maging kami ay naging emosyonal nang nakita namin ang iba't ibang bangkay noon. Pero wala na kaming magawa pa kundi sundin na lamang ang kung ano ang nakakabuti para sa aming lahat. Umuwi kami. Pero malungkot naman dahil hindi namin natagpo ang buhay ang isang kababata ko. Makalipas ang 2 taon, Sir Seth, may lumipat sa lugar namin na 3 pamilya. At ang rason kung kaya't kaagad kaming pinuntahan ni Tatang Heron, pinapalipat kami sa ibang lugar noon. Ayon dito ay ang mga pamilyang lumipat sa lugar namin ay ang mga kaanak ng napatay namin noon. At para sa kaligtasan ng lahat ay kinakailangan naming lumipat. At simula nga nang nakalipat kami, ay hindi ko na nababalitaan kung ano na ang nangyari sa dati naming tirahan at kung ano ang nangyari kay Tatang Heron at Mang Simon na hindi sumama sa amin sa paglikas sa lugar na yon.